Asa itong uban? Mga bolt na siguro. Ha? Ang mga bolt. Okay, tagamit po. Hello, good morning. Ako na sultan. Wala ko yung captain. Ako na kulutan na ako. Kaya balihan ko sa captain ba? Kaya ako kubunot din eh. Kasi ulit na. Representative sa Karating, Captain Ball, Team C. Asang representative sa Team C? Okay, so, bunot na. Ang atong first game is Team B and Team C. Both teams na amoy 5 minuto para mag-workout. Salamat.
Kani balik pa ni? Kaya na nabas ah. Ha? Trapuhan na na. Legal or sila. Caterpillar daw. Ha? Walang mag-caterpillar. Hidup dulu kan dari kalau
Pamilya ko ba itong pilihan sa unang udula? Ano yung ipapawaan sa team Tabamo o team Tabuneros, Jennifer?
Asa is kuro kani dire say.